Yun! Dami na nanonood ah. Hello? 1 viewers, hello po. Pintuhan tayo, pintuhan. Maulan dito sa amin. Maulan sa Bicol. Sa Bicol namin. Maulan po dito sa Bicol namin ngayon. For viewers, hello. Maulan po ngayon dito sa Bicol namin. May nasignal po. Tamang pin lang. 7 viewers, hello po. Ano? Yan dito sa amin, sa Bicol. Ewan ko kung sa iba rin. Pati sa Maynila. Oh. 8 viewers, hello po. 7 viewers. Live lang muna. Wala pong pang-upload. Alin ma? Delikado, nang ba nakita? Ito. Tawa ko may lagnat na. Hindi ko alam kung nagawa nila ngayon yung pathway. Kasi kahapon, pumunta ako doon. Sumaglit ako. Hindi ko alam ngayon kung nagawa nila. Kaya sabi sa akin, punta ka dito bukas. Kasi di natapos kahapon. Hindi ako nakaalis kasi may lagnat na itong isa. Walang magluluto, di sila kakain. Kung ako ay umalis. Buti matibay yung natin, yung pyesa. Kumbaga gawang US siguro yung pyesa. Pyesa niya China. Kumbaga sa made in China. Dito ako titingnan ko yung comment kung may comment. Babasahin ko. Kasi wala nang babasahin kasi walang comment. At si Pula, may lagnat din si Pula. Galing ako lang sa bahay ngayon. Doon ako galing sa bahay. Wala pa akong pang-upload kaya nag-live ako para makahabol. Ay bukas kung malakas yung signal bukas, itatry ko mag-live sa kasi bukas na yung okasyon ng anak ko. Ano okasyon ba yun? Kumbaga yung anak ko yung yung Muse.
ano sa school yun. Sa school sa elementary. Sa ano, Shout out kay Kuya Rini. hello. Parang Jason, amo sabi, parang Jason, hello, sabi ni Kuya Rini. Amo, ano yung parang ano? Ako kasi yun. Parang JS na mga bata. Parang- Jubiality ang tawag. No? Jubiality. Joviality. Jubiality. Jugla, jug, jug, Jub. jug, Bia. dia. Liti. Joviality. Try natin kung malakas yung signal bukas. Dol, share mo nga live mo. Sige po, pakashare po. Paano yun? Sila mag-share. Dol, share mo nga. Baka ako mag-share. Paano ba yun? Ito. Kaya naisipan kong mag-live ngayon. Nak, dito ka muna tayo. I-nail kita. Dito mo, dali. I-charge mo muna yan, bebe. Hindi Bebe. pa tayo nakakaabot ng 100. Hindi tayo maulan. Kanina na-try ko sana magkakapote kung pupunta ako doon. Yun nga, sila. Walang magkasikaso. Nung ano ko, medyo magaling-galing na. Kaya pwede na sa bukas. So, naisip ko, kung maulan din ako, baka pati ko magkasakit din. Mas pinambuti ko na di na lang umalis. Pinagluto ko sila ng ulam dito. Okay na kayo rin eh. Na-share ko na. Kumusta na yung ano mo? Yan ang siya ulam mo? Hindi mo akong gabot eh. Bulong ka ng gamot. Salamat sa ilang viewers. Pasok po kayo. Sabi niya ano. Ito yung kanina. May inuutos sa akin si Pula. May inuutos. Kaso, sabi kay Pula, ako hindi ako pwedeng umalis dito sa bahay. May pinapakisuyo sana sa akin si Pula. Kaya, sabi ko, hindi ako pwedeng umalis. Hindi ako mag-asikaso. Pasok tayo, pasok. May super lens na. May sumakay. Sila. Sila JM. Hindi pa tayo. Sumakay, aircon. Ano kaya pamasahe? Mura lang yun. Narito ako sa isang lugar, di ko maintindihan. Ayaw mo nitong mga gama? Hindi ko, gabot. Ayun, humingi lang ako ng mangga kasi hindi ko naman ito binili. Kasi para mapait daw yung panlasa niya. Kaya humingi ako ng mangga. Yung nakuha ko, medyo hinog-hinog na. Sabi niya, hilaw. Hindi hilaw. Ano? Ha? Ano dapat? Hilaw. Hmm? Hindi ito crunchy. Hmm. Pili? Ha? Alam mo yung palilis na po kasi ano? Lilis. Mangga. Pasok po tayo. Try ko nga ako mag-live. Kung may gusto sila itabi. Hmm. Tungkol sa buhay-buhay. Maulan din po ba dyan sa inyo? Opo, kaya rin eh. Matindi pa naman yung pag nagkasakit. Dinaig pa yung bata. Ano?
Sorry, person. Amo ay. Ano, tol? Kumusta, tol? Ganda ng bahay nila. Ay, sa bahay niyo, tol, ah. Malapit pa yung ano, labor mo. Yung pala anak nila, isa pa lang. Ano ko? Ha? Di mo alam. Ah, tol. Walang ulan dito. Maulan dito, tol. Grabe. Nagsimula na naman kahapon. Yung dinaanan natin dun sa Bacolod nung nakaraan, ay... Ulan ba sa kanila? Ha? Ulan din sa Ah, kanila. mga ulan dito, tol. Ganda. Grabe ulan. Simula kahapon. Hindi naman madaan yung ano. Yung Bacolod, yung dinaanan natin nung nakaraan nung nag-tanggip tayo ni Karot. Yako. Ayan, mataas na naman. Mataas na naman, magdamag lang. Grabe yung ulan. Kila Kuya Rene walang ulan pala. Ayos yung bahay mo, tol. Yung sa biyahe, hindi mo bahay. Labang yung may alam. Sariling gawa eh. Marunong magtrabaho sa pambahay sila eh. Ito, talim din sa kanila. Hindi yan. Against the light. Mahina lang ulan sa kanila ano, kuya, sani. Pero di humihinto. Sinundan siguro kayo nung ulan. Sabi siguro ng ulan, kala niyo makakaligtas kayo ah. Iligtas kayo sa Kamsor. Pupunta ako sa Burias. Kumusta ka daw? Sabi ni Kuya Rene. Tatay kaya, kumusta si tatay? Manonood din si tatay. Tatay Kalusi. Tay, pasok ka tay. Silent viewers yung tatay. May tubig ba dyan na mainit? Tubig ba na? Alam mo na. Sabi tayo. Sabar talaga yung panahon dito. Kasi paano? Uliinit ng nakaraan. Tapos biglang umulan. 13 viewers, hello. Tapos paggabi malamig. Kasi bumalik na ang kanila. Ano ako ng mangga? Acid. Hindi. Pero sila lang kamo. Comment po kayo. Comment daw kayo. Gusto may tanong. Ha? May tanong sila. May taranong daw sila sa inyo. Buhay po tayo. Di ba uso dyan tol yung trangkaso sa inyo? Dito trangkaso, grabe. Buti nakauwi ka agad kayo. Ay, Hindi, oo. di kayo inabot ng trangkaso dito.
Sa akin, ano, yung trangkaso, pag kaya ko, nililigo ko. Hindi ko inihiga. Hmm. Takot yung trangkaso sa akin. Umaalis. Yung joke lang. Di, pero nililigo ko talaga. Kuya Albert, hello po. Paring Jason, kamusta ang family mo? Ito po, nagpapagaling po sila. Yung anak ko ay pwede nang paliguan bukas, saka yung anak ni Bayaw. Si Mrs. naman yung kagabi. Pag uwi ko po kahapon, galing dun sa, tumulong ako dun sa pag gawa ng patuloy natin bidang. Pag uwi ko dito, nadating ko yung asawa ko, ayan, nakahiga. Kaya pagdating ko, nagluto ka agad ako na dapat mag-i-edit na. Nagluto muna. Kaya pinakain ko sila. Naging puyat. Ganun talaga. Hindi pwedeng matulog-tulog. Tulad nung may lagnat yung anak ko, yun nga, nag-vlog ako. Grabe. Umidlip ako, alas 5 na. Madaling araw. Kasi di pwede matulog. Kasi natakot na ako baka maulit na naman yung nakalipat na hospital yung anak ko na nag-convulsion na. Kaya sabi ko, hindi ako matutulog. Sinalo ko na nga yung asawa ko na magpa-hospital ng isang gabi. Kasi up ko na sana. Ang ano ko naman kasi, alam ko, papauwiin din tayo. Kasi puno ang bilang ng hospital. Kaya pero gusto ko ng check up lang. Check up. Pero yung anak ko kasi. Buti na lang, kinaumagahan, okay lang hanggang ngayon. Kinaumagahan, tapos kagabi, ngayon wala na. Okay na. Pwede nang paliguan. Kasi bukas ko koronahan siya. Ay magsusot ng gown. May naarkala akong gown. Bablog ko bukas. Yun na lang vlog ko gagawin. Tapos, kung may signal yung wifi, magla-live ako. Kasi dito lang gaganapin sa court. Dito sa, malapit sa amin. Kasi dun sa, sa school nila ay putik, maputik. Kaya dito lang daw. Certain viewers, hello. Eh, Kapit. ano na Sa doktor sa yung po yan, ano ito asawa ko? Ito mo. si Sir Albert. Yung po kasi, di ba po, yung una talaga yung pina-check up ko is yung tenga ko. Dun po sa CT scan, nung siguro pangalawang balik ko, kasi di ba yung sipon ko talaga hindi ko magaling. Nagpareseta lang ako ng gamot. Kasi parating barado talaga yung ilong ko. Yun po, nagpareseta ako ng gamot. Pagbalik ko po ulit, kasi yung spray tsaka yung spray lang yung inano sa akin. Tapos yun, pagbalik ko, sinilip po nila yung ilong ko. At yun yung nakita dito sa right side naman. Kasi iba yung left, di ba yung na-operan sa akin? Dito sa right side, sinilip kasi nila. Parehas naman sinilip. Dito may tumutubo siyang polyp naman. Yung polyp po is yung sa may tumutubo ay polyp kasi yung tawag nila doon. Polyp. Ito kasi sa left, na-operahan po siya nung 15 pa lang ako. 2009 ba yun? Basta 2009, 2008, 2009. Ito sa left. Yung ngayon po, ito sa right. Kinausap po ako ng doktor kung alin daw yung Unahin. gusto kong unahin. Yung kung saan daw ako nababaday.
kung sa ilong o sa tenga. Pero yung dalawa kasi, lahat po mauoperahan. Yung tenga mo sa ilong. Oo, kung alin daw mo Kumbaga, unahin. unahin lang po yung ilong. Hindi kasi pwedeng sabay eh. O tapos yung mga nag-comment na kung pwede raw sabayin, hindi na po talaga pwedeng sabayin. May mauuna at Mm. mauuna po talaga. Kaya matatagalan tayo dun sa Maynila. Yung ano ko po is yung ilong muna kasi may isasara papunta sa tenga. Kasi pag yung di, pag sinipon kasi ako, pupunta daw sa tenga talaga yung ano. Diyan may ano. Edgar Legaspi, hello po. Kaya yun po. Yung ilong na muna po sa April. At Pagkatapos sana gumaling. magaling yun. Sana gumaling ka agad. Nadasal lang tayo. Kasi yung last na balik ko doon, yung ano, specialist na nagpapalili. Daming problema. Hindi yung problema. Daming Tapos nagkakalagnat pa. Ano ba? Hindi ko nababasa. Maliit ang ano ko. Sinusitis. Sinusitis. Opo, sinusitis po yun. Hindi. Ano? Hindi mo kasi masabing sinusitis eh. Sa ilong. Parang, ang ano kasi, ang sinus, iba kasi ang term nilang ginagamit doon. Pero paano mo Parang ganun nga rin yun. Sa ilong. Sinusitis po. Sinusitis. Parang ganun yun. Sa ilong. Kaya nga sa ilong, ang nasilip kasi ang pangalan polyp. Polyp. Kumbaga parang may... Yung polyp, iba pa yun sa sinusitis. Ang sinusitis kasi parang yung sinus lang natin. Hindi ko lang siguro. Sa medical siguro pares. Ang tawag sa tumutubo dun sa ilong ay polyp. Polyp. Yun yung tatanggalin. Yung sabi ko kasi nung doktor, kahit maoperahan, may chance na talaga babalik at babalik. Kasi hindi Kumbaga, natatanggal lang. inooperahan. Pero ano, kasi yung ano, may kasabay daw ako dati, sabi ni Papa. Si Papa Makas, yung nagpapantay sa akin dati. So, kasabay ko. Nasa 30 siya nung, ay ano, basta 8 years lang pumulit yung ano, polyps mo. Babalik at babalik siya. Maglang mo tayo kape. Ayun yung kape. Ikaw, Kape. gatas ka. Ayun. Kaya nung ay sasabi ko na ngayon sa vlog eh. Nagtanong kay Papa kasi akala ko walang binabayaran doon. Mayroon din pala tayong mayroon din mabibitawan na pera doon. Kaya pa. Oo. Kasi dati yung nagastos daw nila doon ay 20 plus sabi ni Papa. 20 plus. Ano yun yung mga ginamit daw na gamot. Tapos yung ginamit pang opera. Yung wala doon sa ano, sa hospital. Yung libre lang pala doon yung sa ospital. Tapos magdodonate ng dugo bago operahan. 2 bag. Kaya ikaw sabay na ako sa kanila sa April 8 kami aalis. Sabay na ako sa kanila. Para makapag-donate na ako ng dugo. Tapos itatry ko kung magtatanong ako dun sa magkuka ng dugo. Kung ano yan, comment po kayo. Kung kaya ba ng kaya ko ba yung 2 bag na dugo sa isang kuhanan? Ha? Di ba kaya? Kasi kung hindi ko kaya, may mga barkada naman ako doon sa Maynila, mga kaibigan ko. Doon ako makikiusap sa kanila na kung pwede madonitan nila ako ng 1 bag na dugo. Tapos sa akin yung isa. Pero kung halimbawa pwede naman na ako na lang, ako na lang. Pero kung kailangan, Ano kasi yun? ako na lang mag-donate. Pangalawang opera na kasi kailangan dalawa. Pangalawang opera na. Kaya 2. Kaya sabi kasi Ang polyps parang extra
Gusto ng ito. Sabi ni Kuya Albert. Oo, yun po. Yun po yung ano, Hmm. yung polyps po. Yun daw po, Yung, Kuya Albert, ano, sinabi ko. ganun po yung sinabi daw ng doktor. Alam pala ni Kuya Albert. Kapag sa medical field, sinabi. Pero yung unang opera sa'yo, sinus yun. Polyps din. Polyps din, parehas. Mas malala yun kasi ano na yun, yung sa akin. Malaki na. Sobrang laki na. Mm. Mabilis. Ay, kumbaga, kala ko yung inopera sa'yo nung nakaraan, yan din. Sa left, Kumbaga, kabila na. sa left side yung unang opera sa akin, ngayon sa right. Di ibig sabihin, yung inopera sa'yo nung dalaga ka pa, di pa bumabalik. Hindi pa. Tapos may panibagong tumubo. Dito naman sa right. Kaya nga, yun nga. Hindi kasi nagkikwento sa akin ito. Ayaw mo doon, magpo-problema. Grabe kasi yung ulan dito, kaya nag-usap na kami nito na ako, paalis-alis muna ako dito sa bahay kasi yun, babakbakan ko sana ng vlog kung ano yung pwedeng may vlog. Para nga kung pagdating natin Manila, kung makaipon muna tayo. Nagkasakit pa. Kaya ko Ito pang ulan. Kaligo na ako po. Balak kong mag-stay doon sa site kasi di pwede. Kasi puso yung nakawan dito sa amin. Baka ako kumbaga sa mga tindahan, ito na lang yung sa akin na lang yung hindi napapasok. Ito na ang tindahan ko. Katabi ko na napasok na. Doon sa malapit kila Kuya Arnel sa unahan, pinasok na. Yung dito sa palikod daw, pinasok na. Pag natulugan nila na siguro na nawala ako dito, baka may posibleng mapasok yung tindahan ko kasi pag nandito ako, ang tulog ko alas 2, nag-i-edit ako tapos talagang umaakyat ako dito sa slab namin. Kasi pag nasa taas ako, kita ko sa area na medyo nabubulabog ko nandito ako. Hindi ako makagalaw-galaw masyado. Fourteen viewers, hello po. Ito, sabi ni Kuya Albert. Ha? Alas 4 na. Opo. Yun nga po, yun nagkakos talaga ng migraine talaga. Tapos dito, headache talaga. Wait lang, papainom ko ng Ganun nga daw po, Kuya Albert, sabi ni Mrs. Migraine. Mildred Tisado, hello po. 17 viewers, hello po. Napakita ko sa inyo sa labas yung ulan. Mildred Tisado, Jason, yo. Pakita ko sa inyo yung ulan. At dito gaganapin bukas yung okasyon nila Mrs. Ayun nila baby, nila sa anak ko. Okasyon nila bukas dito sa gaganapin sa harap namin. Umuulan Kanina pa to, kagabi pa nga. Dito gaganapin. Kaya bukas ay magtitinda tayo. Tindahan. Kasi maraming tao yan bukas. Iba-vlog ko yun. Ano kaya masarap na ulam ngayon? Ano gusto niyo ulam?
Oh, kape po tayo. Ano oras kami ng gamot mo? Sabi mo pagkakain. Anong oras yun? Ano ang nakakain is 11. Alas 11. Yung alas 11. Mag-aalauna na ata yun. Kape-kape. Baka may sa medical. Sa? Medical? Kid, shut up paring Jason. Bakit palagi na lang maulan ang Kabikulan? Baka butas na yung Ano na sa balita baka butas na naman yung langit. yan. Nasa balita Hmm. yan. Malapit kasi tayo sa ano. yung sinasabi- Gumamit ka ba na Black ay, yung ano, ganito po. Kung ginagamit ko ngayon. Ayun. Opo, ito po yun, no? Kita ba? Yung ano pero po. dyan Kita ba yun? Kita? Yung ano, ito po, oh. Ay, asan yung camera natin? Malabo din. Opo, gumagamit po ako. Spray. salmitir. Yan ba yun? Ito lang po, ang ginagamit ko Mildred ano. Quesado, oo, para mapanood namin kung anong meron yan, kaganapan yan sa inyo. Pag may ano, pag may malakas signal kung maglalay ako bukas. Live tsaka vlog. Tapos na nga pala ito, Papa. Ito po yung ginagamit ko. Dalawang spray tigkabilaan. Di ba may binili ko? Tapos na yun. Yung dati, may laman pa yun. Yung dati, saka yung binili ko, yan na yun. Matagal na ah. Marami pa yung dati yung pinagyan, sabi mo, itanong ko. Hindi ako na yan. Wala. Tapos na yun eh. Okay na nga, tingnan ko. Mahal kasi ito. 900 plus. Kasama yan sa ano. Ganyan talaga. Oo nga, wala na talaga. Yan lang po ang inano sa akin. Wala na Pang-spray. Tsaka ano, may reseta na po ako ng ano, before Wala na. ng operation, bago ako tawagan, may nareseta na pong gamot sa akin. Para daw, pag ooperahan, maluwag na maluwag ang ilong. Ito. Ito lang po. Kenneth, parang Jason, parang kahawin ang asawa, maghawig asawa mo at asawa ni paring Kasanig Parson. Kami sa kahawig ba? Well, Albert, okay, once a day. Ano po, dalawang spray kada ilong po. Kabilaan, Dalawang sa spray. isang araw. Ate People, hello. Dalawang ano, pindot, dalawang. 10 viewers. Hello po. Mauran sa Ate Pi. Lang oran sa Ate Bicol. Kagabi, maulan. Sabi ko mauran sa Ate Bicol. Sa Tagalog, maulan dito sa Bicol. Dan sa Yusan. Ano yan sa Yusan? Nagitara pa rin. Yun ba ngayon? Yusan, oo. Foundation ata. Kaya wala nga mga tambay kasi doon. People to God, nako po. Baha na naman. Baha talaga. Pwede na nga sanang daanan dun sa ano. Bacolod, mga siguro tansya ko nun, baka Lunes pwede na. Magdamag lang. Baha naman. Hindi kahit hindi umulan dito, pag yung Albay. albay inulan. Pag yung albay 21 shout out. pag yung albay inulan, din talaga. Pambihira yan. Grabe na talaga. Simula yung ulan, simula ano. December. Hindi pa. November. Hindi pag alis November mo. nag-ulat-ulan na. Tapos December. Tapos January, February na. Nagpas Grabe. nga tayong umuulan. Lagpas isang taon na dito sa Bicol umuulan. Kasi nagsimula yung ulan. Ulan, 2024 o 25 na. Isang taon na.
Grabe. Mapapatinapayag sa ulam natin. Ano na lang ulam natin? Sopas. Yung sopas, pwede yan i-ulam. Alam mo kung ano yung naisip kong ulam ngayon? Kuha na sa Sopas. balaw na tinutubo natin eh. Balaw. Haldia. Alamang. Alam niyo po ba yung alamang na comment kayo kung nag-uulang kayo nun, alamang. Yung sariwang alamang, tapos nilalagay sa ibabaw ng kanin. Yung anuan mo lang siya ng kalamansi. Sarap. O kaya tuyo. Sarap daw. Ay, dagdag sa samba na nilago. Pwede. Siya lang po yung magbabalaw. Ano po? Balaw. Allergy. O kaya tuyo. Kung gulay naman kalabasa kasi maulan. Na allergy na. Hmm. Ng alamang. Ay, doktor pala sa Sir Albert. Hmm? Sabi ni Kuya Robert. Hindi nga. Kuya Albert, doktor ka po ba? Tanungin natin Kuya Rinsik. Kuya Albert, subukan mo hot water. Subukan mo hot water with salt daily. Daily it helps try natin. Hot water. Tsaka yung ano ko po, Sir Albert, wala na akong pang-amoy. Magwa 1 year na. Yun nga po yung tinanong ko din April yun. po yun. April nagpinto to sa akin na wala na siyang pang-amoy. Hindi March pala. March. Nagpinto ka sa akin, April. March wala yun. Sinungaling ka sa akin. Pagka, Hollywood. Ano yun eh, tinanong ko lang sa doktor kung may Sabi ni Kuya ni baka doktor. Tinanong ko din po sa doktor kung may pag-asang bumalik yung pang-amoy ko. Sabi ng doktor, kung yung nga po, yung pang-spray, tsaka pag na-operahan, kung hindi nila sure kung babalik eh, kasi baka daw may na-damage na talaga. Kaya, wala, hindi sila totally na sabi kung ilang chance kung ilang percent. Kasi baka daw talaga wala nang chance na bumalik yung pang-amoy. Kasi matagal na. Alam ko, di naman kasi nila sasabihin kagad niya na babalik kasi gagawin pa lang. Malay mo, sabihin ka nila na babalik yun, tapos inopera ka, biglang sabihin mo, sabi mo babalik. Kaya, kumbaga, inuunahan na nila. Kasi sasabihin ka na di na babalik. Kasi yung pang-spray Para di ka kasi- kumbaga, di ka mag-i-script na gano'n. Pero ang alam ko, babalik yan. Tiwala lang. Ay, sabi ni Kuya rin, baka doktor. Sabi niya, baka doktor. May inano sa akin yung yung di ba yung tubig na may baking soda, yung pina-flash. Yun pala, ang nun is para kumapit ng gusto yung hamon. So, pina-flash yung ng tubig. Mineral water pa. Foreign viewers, Ano? 12 viewers, hello. Dagdag na. Pag yun, bagsak lahat ng negosyo. Tindan ko nga sarado. Kaya bubuksan. Nagulog yung mga tao. Hindi lumalabas pag Kuya Albert, hindi ako doktor pero mayroon akong service.
May sinusitis din pala si ano, Kuya Albert. Yung sumasakit dito yan. Pag Nagpa-opera ka na po, Kuya Albert. Kaya pala alam mo. masakit yan dito. Kakainin. Sorry po Kuya Albert, sabi ni Kuya rin. May sorry po Kuya Rene kasi yung pagkabasa din namin. Pinapawisan ako pag nalimbang ng kape. May lulutuin yung sana ako dyan sa rep pala. Ay, Yung kalabang. pwede din sa Kaso frozen na frozen. Saka yung balat. Gulay sana kasi. daing sa ano. Dahil anong gumalaw kasi pag ganito. Ba't sa inyo daw ang laing mo sa inyo? Pero pag sarili, pag sarili mo, hindi makakain. Pangalawang soup pala ito yun. Pangatlo na yun. Pangatlo ba? Magkano kayong pagkasama? Kuya Albert, hindi over the Okay na ang normal lang. Ang ano po kasi daw pala, yung mga polyps, minsan ano, karamihan pala namamana din. Paano namamana? Nasa gills, nasa nakanununod. Hindi ibig sabihin, alimbawa ikaw, tapos si baby posible na magka... Kasi yung mo sa akin. Yung metro po. Hello. Johnny Porpodo po. Hello po. Shoutout po sa inyong lahat. Kwentuhan lang po. Pintuhan lang ito. Walang magawa eh, kakatamad. Katamad ako. Nakakamiss na rin pagpunta. Fishball. Yung tipong ano, hindi ka na magkandang gaga. Sa dami na bumibili. Iba dati no? Ang cost na Ganun lang. Hindi naman kasi natin pwedeng persa yung sarili natin. Tsaka, yun nga, nagbablog ako, hindi mo naman kaya. Siguro, ano, bumalik na agad para Kaya pagka-opera ng ilong mo, tayo nga na naman. Basta yun, magbablog ako dun sa Maynila. Siguro yung mga gamutan ni Miss doon, kung pumayag, tatry ko, magtatanong yung vlog. Katulad nga rin sa hospital nung nagpa-CT scan siya. Nagpaalam ako, bawal kasi yun. pwedeng mag-vlog. Bawal. Bawal kasi Ano? sa hospital. Bawal mag-vlog. Kasi wala kasi yung hospital. 22 viewers, hello po. Kaya may vlog ako dun sa cellphone ko. Vlog ako ah. Baka kami na yung signal. Vlog. Baka Mag-vlog. kami yun, kuya rin eh. Yeah. Yung lab. Pag maulan po kasi medyo mahina din ang signal namin. Hello. Sa Tansa tayo pupunta. Hmm. Sa kapatid ko, Tansa. Sa Tansa yun sa ano, San Hamayor. Tapos, ikaw mag-extra sa Paranaque. Hmm. Saan? Abangan nyo. Pwede kayong bumisita sa saan yun? Marcelo ba yan? Hmm.
Green Habang Heights. nagpapagaling yung asawa ko, mag-extra trabaho. Pwede kong maging driver doon, pwede kong mabilis lang yun, kahit damot pa na. Extra ano. Pwede kong yaki. Sa kanya sa Marcelo Green. Marcelo Green, UPS 4. malapit sukat. Sukat tawid. Ilang taon na rin ako di nakapuntang Maynila. Nung sinama ako ni Kuya ulit, di naman Maynila yun, Bulacan. Metro Manila pa din. Yung Maynila talaga, di yung Santa Misa. Wala nit sa amin, hindi pa rin bis na walang magdala. Pag ganito po sa amin, pag umuulan, Kuya Albert, citizen, si Teresi, si Teresin. subukan mo dito. Ano po, nagsitirisin po ako kasi Inaantok siya. inaantok ako. Inaantok po talaga ako si Teresi. Yun na dati yung iniinom niya, si Teresin. Kaso grabe yung antok na. May Mapigilan. may si Teresi na kaso sobrang mahal din talaga. Yung ano ba? Yung hindi nakakaantok. Kasi yung ginagamit niya yung capsule. Hindi yung Ano lang, kaya tinigil ko po. Tirisin. Yung po kasi yung non-drowsy, yung hindi nakaka-antok. Nasa 48. 40 na lang yung po. Pressure. Mga Dolores Rigaspi. Kuya Jason, good PM. Po, natutuwa ako pag nagbablog ka. Naiintindihan ko lahat ng mga sinasabi mo. More power to your job and get well soon to your wife. Good luck and God bless you all. Salamat po. Dolores Rigaspi. Maria Dolores Rigaspi. Parang kilala ko yung Sino? mga Dolores. May mga Rigaspi doon. Ano yan eh. May Rigaspi din sa akin. Dolores Rigaspi. Iba po pala yun. Parang kilala ko nga yan. Ikaw po ba yung nag-teacher dito? Nag-aspil Nag-picture. dito? Madami pong gaspi din dito. Sa crossing. Mga gaspi. Maraming salamat po sa panonood niyo sa vlog ko. Tony Santos. Ay, naayos niyo po ba yung PhilHealth? Naayos nyo na po ba yung PhilHealth ng ECMI mo? Maganda. Ayun. Yung PhilHealth ko po yun, naayos na yun po nung nung hospital si Beb. Pumunta na po ako dun sa Yung pill po okay na kasi nagamit na po yun namin nung na-hospital yung anak namin. Yung PhilHealth na yung nagamit kasi di naman pwede sa akin kasi di pa kami kasal. Kaya yung helmet niya, doon daw yung sila PhilHealth sa niya. barracks nila, Chinchin. Sino ba yan? Baka kilala mo, hindi mo lang kilala si tunay na pangalan. Sa barracks daw nila nila Chinchin. Doon pala. Hello po. Hindi makapunta, baka po dyan sa Bacolod. Salamat po. Okay na po yung PhilHealth, magagamit po yun. Pero po, bago po kami umalis, magtatanong po ulit ako, dadalhin ko yung PhilHealth ko dyan sa Kaya lang, dalhin mo. Kaya sana po, magpunta tayo para ma-sure po. Pero sa PGH kasi may malasakit center naman po. May malasakit sa PGH. Parang nakakabisado ko naman. Ito nga, sanabi mo na, teacher, baka teacher to. Baka taga ba ko yun? Hindi, taga dito naman.
15 viewers. Yun po, May kaya nilalamig siya, nilalamig. pinagpapawisan ako magkape. Hindi, tanggalin mo yung jacket mo. Mamaya, malamig din naman sa ganun. Okay lang ito. Sorry pa, hindi sila nagkamali. Hindi, na-open naman po namin Kuya Rene. Okay lang yan Kuya Rene. Update lang po ng MDR yan. Sa PhilHealth mag-update ng MDR. Thank you po, thank you po. Tandaan. No. MDR. Mag-update. Yun nga, Bagay, ilang buwan na si Bibi ng hospital. Nung una mong pag-Maynila. Kailan ba yun? October yun na hospital si Baby. October. November. Ang ano lang kasi, di ba? Apat na buwan na. Every 3 months ata. Pag Apat na buwan na. halimbawa, 3 months na. Ay, yun yung alam ko. Nagamit mo ngayon, dapat sa 3 3 months. Di mo pala kailangan. Sabi nga nung ano. Ay, na-open ko naman po Kuya Rene. Sabi nga nung kapatid ko, baka daw mahirapan. Yun. Mahirapan ka sa paglakad ng kapulis ko doon. Sino? Daw. Bakit? Sabi ng kapatid ko, mag-ano na lang daw ako. Baka yung kapatid ko. Para sa kapatid. Maganda. Eh dapat iba. Kaya, Dapat iba. hindi pa naman tayo kasal. Ayun. Baka daw hindi ka maano. Yung pwedeng maglakad ng mga papel. Kasi mag-aaral ka na. Ano, Tony Santos. interval hindi pwede magamit ang PhilHealth. Ay, 6 months. Kaya kung 6 months na pwede gamitin. Yes, ang apps na. Kaya na yung operahan mo sa Diyos. Pare. Ano daw? Oh, ay kada 6 months lang pala. Di ba? Ano ba yun? Si Betty. Ay, 6 months na yun. Sakto. 6 months na. Kaso pag ano, pwede ba yun? Makover yun pag nose yung na-operahan. Tapos, ang alam ko kasi di ba, yung ano dyan na hospital, pag parehas ang diagnose, Pwede. hindi na siya magagamit. Pero Hindi, pag pwede. iba, Ayaw mo. Oo, nga pala. Dapat iba ng diagnose. pag na-diagnose ng parehas, parang hindi kino-cover ata ng PhilHealth. Yun lang yung alam ko. Pero kung ano nyo po, i-comment nyo na lang po. Yung may na-hospital kasing bata dito, parang ano, sa lagnat. Parehas yung una, lagnat lang. Yung pangalawa, pneumonia. Pero sa loob yun ng 1 buwan. Nagamit Yung pa yun. PhilHealth, parehas nagamit kasi ibang diagnose yung pangalawa. Yun, tama ba ako? Ayun, ayun. Tony Santos. 20 years ago, na-opera na ako sa ilong. Yung infection ko ay galing sa ilong. Kaso, matigas ulo. After 2 days, naglaro ng basketball na sabi ng ilong. Nabaluktot. Oy. Ganyan din pala kayo doon. Albert. Ay, yung akin naman po, yung tenga talaga sa swimming. May na ano, napaliguan kami ano. Hindi yung ilong mo. Dalaga ka pa. Ito, iba naman. Oo. Dalaga pa siya yung ilong na yan. Kilala ko siya. May ano na siya. Sinus. Naglaro ng... Dito yun eh. Dito yung ina-operahan. Dito. Inaangat to. Oo. Kaya sabi nga nung iba, bakit daw wala akong kahit dito. Hindi naman yan dito yun sa loob. Si ano rin ata eh. Ito rin si... Ito Santos siya nag-document na ano yung pwedeng... Ano ba siya ba yun? Yung pwedeng sabay.
Yung tenga sa kailong. Parang, Yun po kasi ang ano sa akin, sabi ng doktor, may uunahin daw muna po. Siguro, tropa. bystander. Bystander. Shout out parang Jason Bureau from Pasig. Oh, Ay, shout Pasig out. City, Iloilo, wow, Iloilo. Pasig City. Iloilo. Iloilo. Hello Hello po. po sa inyo dyan. Mga taga Iloilo. To. Hello to. Sorry po, akala ko po kasi matagal pila gamit kay Adrilig po sila. Sorry po, Pero pag ano, may time po kami, ano, pupunta kami doon sa PhilHealth. Magtatanong kami. Dalhin mo yung PhilHealth po. Ibang breed sa ano. Parang Jason, tiwala na lang kasi sa PGS magaling ang... Opo. Opo, doon talaga kami. Kasi galing na siya dun. Ah, okay dun. Nung nung nalaman, kasi dati, ganun din yung akin, hindi talaga natigil ng sipon ko, akala ko normal na. Tapos yung unti-unting lumabas na yung ano sa ilong ko dito sa left. Parati na akong nilalaglag nun. Tapos yun sinabi ko kay Papa, nakita niya na lumalaki na nga yung ano. Ba't nasisilip mo yun? Oo, kahit ganyan lang makikita na yun. Dati nung dalaga ka pa. Parang ganito na nga yung kalaki. Nung dalaga ka pa. Ngayon. No? Hindi mo yung makikita. Hindi mo yung Ay, makikita. lumalabas na. Sinisilip lang yan. Doon. Yun. Na ano yun. Sa PGH din kami nun. Hmm. Kaya medyo may idea na din ako ng pagbalik ko kahit ako lang mag-isa. Dapat lang andun kayo parang Jason not only for moral support but needs niya ng assistance. Opo. Nung inoperahan ako nun, bawal yung mainit eh. Opo, doon po ako niyan. Kasi sasabay na po ako sa kanila sa ano. Sa 8 po kami alis, April 8. Na nasa Maynila na kami. Para 10 ba pala? Hindi ko ito pababayaan. Yung Ngayon nga lang na may sakit siya. Hindi ako manis. Kaya yun po sa mga viewers, pag alam nyo po pag nakikita nyo, pag di nyo ko nakikita sa site, may ko niyan, may importante rin na ginagawa dito sa bahay, dito sa family ko. Mas priority ko po yung family. nung na-operahan ako, naalala ko pa ice cream na yung pinain. Pinakain sa'yo? Pagkagising. Ice cream? Bawal kasi ng mainit. Oo. Tapos bawal ng... Pero di bawal ng ice cream. Bawal ka Dapat kasi kung yun. Hindi. Dapat nga malamig. Di palamigin yung kanin. Hindi nga pwede ng matigas. Lunggaw naman, malamig. Pwede nga yun. Ice cream muna, tapos lugaw. Samahan na rin ang dasal sa Panginoon kasi yan ang the best kasi siya na lang ang nakakaalam sa buhay natin. Opo, lagi naman po na nagpipray. Na malapit na. Malapit na matapos yung February. Tapos March na. April na. Ang naalala ko nung operahan ako, ino-operahan kasi kami doon madaling araw. Na-operahan ako alas 4 ata yun. Madaling araw. Saglit lang naman yung opera. Mga 5:30 nagising na daw ako. Tapos yung sabi ng doktor, yung nauna sa akin, hindi pagising. Ako nagising agad. Parang nagtataka sila sa akin kung bakit daw nagising ako agad. Hindi ko naman alam. Mga ang pain tolerance ko siguro doon. Balis ng oras. Anong oras ba? 3:54. Kala ko nila alas 4. 3:54 pa lang pala. Sasabihin din maalog. Sayang kita nakatambay. Wala tayong content. Iikot ka pati.
Live lang muna. Tony Santos, uso ang trangkaso ngayon. Ako nga, naagapan ko dahil nag-inhale. Ng mainit na tubig na may lemon. Nakakapit yung tawel. Suob. Tapos nagsuhob ka po pala. Kalamansi juice. Nag-inom siya ng kalamansi juice at Ako nung di ganyan talaga yun, yung nasanayan ko na. Pag alam ko na nalalagnatin ako, parang trangkaso. Kasi mararamdaman ko pag trangkasin ako, mabigat yung katawan ko. Tapos, parang hirap gumalaw. Tapos, yung hampas ng hangin sa katawan ko yung malamig. Ang ginagawa ko niyan, ligo ako. Basta kaya ko pang maligo, ligo ako. Tapos, kain ako ng manghang talaga ng gusto. Hindi, yung ginawa ko kahapon. Pinakang manghang na pagkain. Halimbawa, luto ko ng lakim yung lakim na manghang na. Tapos nilalagyan ko pa siya ng sili. Tapos iinom ako ng gamot. Pagpapawisan ako niyan. Pero pag masakit yung ulo ko, wala talaga. Bagsak ko niyan. Pero pag di masakit yung ulo ko, yung mga ano lang, yung parang nararamdaman ko pala. Kaya nga kahapon, masama talaga yung pakiramdam ko. Nililigo ko siya. Masama yung pakiramdam ko kahapon. Naligo ako. Sabi ko baka mawala pag naligo ako. Oo, kasi natry ko na po yung suhog kami. Nung, inukwenta ko nung, kasagsagan ng COVID. Yung COVID talaga. Kung nagpa-check up kami nun, sigurado. Kasi ubos din kami talaga dito. Walang panlasa. Walang pang-amoy. Tapos, Nagluluto ko maalat. nagluto ako ng gulay. Tinimplahan ko siya. Tapos, may tumikim. Maalat na raw. Sa amin, talagang matabang. Kasi wala akong maamoy. Pero sa akin, ginawa ko. Alam ko pagkain, kain talaga ako kahit walang panlasa. Tapos ginawa sa amin ni mama, sinuhog lang kami. Pumunta sila mama dito. Mama ko, sinuhog kami. Ano yun eh? May Kasi, na tubig. kaya pala di tayo nakakaamoy nga. Kasi barado yung ilong. O yun, pag yung nagsuhog ka, kasi barado yung ilong mo. Kasi tinagalan namin na tinagalan ko. Ito, di niya tatagalin, umaano ka agad kasi mainit sa mukha. O tinagalan ko, laglag yung yung sipon na bilog. Laglag talaga. Pero pagpapain ka ng gusto. Magandang magsuhog gabi. Yung di ka nalalabas. Yung talagang matutulog ka na lang. Kasi yung suhog kasi, delikado. Na lalo pag umaga, tapos lumabas ka o kaya mahanginan ka. Delikado. Delikado raw yung suhog. Kaya dapat pag magsuhog, yung alam mong patulog ka na. Kung may time kayo mag-asawa, punta kayo call center, inquire.flu antay yan niya. Anti-flu. Nagtanong na po kami dati sa anti-flu. Yung available, kasi dito po kasi sa amin, sobrang probinsya po talaga. As in, medyo malayo sa Kabiasnan. Yun, nagtanong po kami ng anti-flu dati. Wala po silang available sa mga edad namin. Ang meron po sila para sa senior citizen lang. Kahapon, nagtanong ako kahapon. Kasi may medical dito kahapon yung gobyerno. Ano daw? Politician. Yung politician. Nagtanong ako kung anti-flu sila dito. Wala. Mayroon daw doon sa Naga, saka sa Iriga, saka Pula. Doon sa mismo sa kanila. Oo, meron daw. Tapos may nagpinto naman sa akin kasi narinig ako nagtanong, may nagpinto dyan sa akin. Mayroon daw doon sa, private yun. Private. Sa doon sa pinasitiscanan sa'yo. 800. Mura, pwede na yun. Ay, ako na kung nasa... 800. 800 lang daw kasi sila nagpa-inject doon, anti-flu. 800.
Kasi gusto ko kami para iwas sakit. Yan, Kuya Rene, parin Jason, si Alamid ba? Grabe ang... Grabe! Grabe ang lagnat nila Galing ko ako doon bago ko nag-live. Lahat po sila may lagnat. Pumunta ako doon. Ano? Bagsak talaga si Alamid. Bagsak. Nakagaling na lang ng ano, Mm. ng New Year. May pakita ko sa inyo. Picture ni Alamid. Ubus sila doon. Ubus sila doon sa bahay ngayon. Sila mama, sila papa. Grabe ang trangkaso. Ay, may nag-chat sa atin ah. Ano? Sige, sige. Ano to pangalan? I-open mo yun. Lodi, supporter po nyo po sa Team Pahuway. Ingat po kayo palagi. Buong team. Ano pangalan to? Coins. Delerte. Dilert? Dilert? Ah, Dilert? Ang wag mo na yung ano, Mm. mo na yung pangalan. Thank you po sa support. Thank you po sa support kung nanonood ka silent viewers. Nakita ko po yung ano, yung chat mo sa akin. May chat, hindi ko nababasa. Mamaya. Hindi, papakita ko muna sa kanila yung itsura ni Pula. Hello, Pam. Hindi yan. Ah. Grabe yung pag nagkasakit eh. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Babaan mo yung brightness. Ay, babaan mo yung brightness. Ayun. Nakikita niyo po si Pula. Nakabunit. Nag-comment pa ka. Comment nga si Pula. Ayan na. Yo! Da-da-da-da-da-da. Di ba bawal yan? Ganyan. Da-da-da-da-da-da. Ay, bawal. Bawal yung nakaano. Yung- Masyadong kulog Yung- na kulog. Ito po, Kuya Rene oh. Bawal na yung ganyan. Ano? Masyadong balot na balot. Kuya Rene, nakita mo na. Da-da-da-da-da-da. Da-da-da-da-da-da. Da-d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 a. May comment doon sa ano. sa menu. Amo ay, sabi ni Karen. Ay, ni ano. Wala. May ano. Huwag sa private, libre naman yan sa health center. Kaso di nga lahat Opo, yun nga po yung inano Opo. namin. Nagtanong din po kami sa mga health, ano, doon sa pinakang ano ng bayan namin. Wala din po talaga. Ang available nila para sa senior citizen lang po. Para sa senior citizen lang. Dapat hindi ka nagbabalot ng ganyan. Kasi may tendency uminit ng uminit ang ano. 15 viewers, hello. Eh baka sumubrahan tayo ng oras. Bakit? Ano tayo? Makik out. Ano yun? May idol. Ano yun? Parang naka-challenge ah. Alas 4. Kapag pupunta ka ng barracks, maglagay ka ng towel sa likod at laging may istalayan mo kapag nag-resume na ang work mo. Opo. Yun nga, pagkatapos nga, ano, Ilang days na ang ano, ilang days na katapos ng Islam? ano yun, 15 days yun? Hindi, ipang ilang days na yun. Yung kalimutan ko eh. Kasi ito talaga nung inislaban ito, itong bahay na to nila, ano to, pinalagpas pa nga to ng ano, 15 days para sigurado. Kasi yung slab pala, may nagsabi sa akin, nagpinto. May nagpinto sa akin na nag-aaral siya ng ano, Paano? nag-aaral ng engineer. Ano yun? Delikado pala yung ano, yung Jacket daw. Jacket. slab. Jacket mo daw kasi.
Sino? Sir Toby. Kabila. Hmm. Ano? Ah, Ayun na ang... Hello, bumaba yung ano natin. paano ba yun? Hindi ko alam. Di ko ma-jacket. Hello po. Nagtabasan to. Hmm? Nagiya? Nia. Ngiya. Million Vlogs. Hmm. Hello. Hello po. Wala tayo ng signal. Wala kang signal. 10 viewers hello. Hello po. At di ko daw makapag-jacket. Paano kaya to? Hmm. Pin message. Di lumalabas po lang. Oh. Ay na. Isang beses. Hello. Nawala tayo ng... Oh! Nawala tayo. Nawala ng signal. With viewers. Wala yung signal. May kumuha. May bigas pa. Ha? May bigas pa yan. Hello po. Nawala tayong signal. Ilang minuto. Nawala tayo ang viewers natin. Okay lang. Hindi siya mag-channel. Comment po tayo. Inaantok tuloy ako. Ah. Di ba pala ako naliligo ah? Kuya rin yung lalagyan. Kuya rin eh. Ang ganda pa naman sana ng buwan nung nakaraan. Panay ulan. Kita yung ano pikas eh. Ting-a-ling-a-ling. 11 viewers. Dito pa ako. Pamukhaan. Ito ilan. Ang burulag na. Ito ilan. Lagnat? Ito ilan. Wala, nagdadayo ka niya sila. Nasa ilalim. Ito ilan. Ito ilan. Matibay at minsan ito ilan. 12 viewers. At yun, abangan nyo po yung ano, yung channel niya. Channel. Gusto na rin mag-vlog. Ay, hindi. Pero yung vlog niya mga dito lang sa bahay. Ito naman Magano pa. Kasi dati nagsabi siya, kaso paano siya makakapag-vlog? Mahiyain. Wala rin. Baka sumubra na daw sana. Ano? Yung pare, tulad nung sila, sila ko yung naka-challenge, may oras. Bakit? Ako oras sa pag-ano nila? Sila, Kaya baka maano tayo. 5 late. Hmm. Hindi ko nababasa nila.
Kuya Rene, pwede na ba ako mag-vlog? 10 subscriber. Pwede. Oo. Sila pag mo yung ano mo, channel. Lahat naman pwede. Basta ano, Ano, mahaba ang pasensya. hindi. Yung handa yung sarili sa camera. Kaya rin, joke lang. Pwede Tulad kaya nga ito. mag-ano ka. Tulad itong asawa ko sabi na, kailan ka nagsabi sa akin? Ha? Mag-vlog na lang kaya ako, sabi niya. Ang problema, mahihain. Paano naman siya mag-ano? Hindi, Voice over. Pwede ang voice over. yung vlog kasi hindi naman para kumita ka agad. Parang ano mo lang. Matanda ka na. Kasi ang Bagay. bilis lang ng panahon. Yung mga bata, maliit pa. Oo. Tapos, halimbawa yung cellphone mo madisgrasya. May mabubuksan kang account. Mababalikan mo yung mga ano, kung ano yung ginagawa mo. Hindi lang para kung... Ako ayaw ko nang balikan yung nakaraan. Ha? Ayaw ko nang ako, di ba yung ibang ano, kaya sabi na, sarap daw maging bata. Ako ayaw ko nang balikan na. Kasi mararanasan ko ulit yung problema mong naranasan. Hindi, babalik ka sa dati. Okay na to yung ngayon. Kaya, Kung may itatanong ka sa batang ikaw dati, ano ang itatanong mo? di na nga Ay, ano magtatanong. pala ang sasabihin mo? Di na magsasabi. Pagkasuporta na lang ako ng mga kapatid. Ang mga kapatid na vlogger. Sabi ni Kaya rin. Hindi naman yun si Kuya Ron mag-vlog para makita Tony Santos, yung anak mo, bilhan mo ng vitamins. Kasi kapag kumakain, pansin kong mga ilang subo lang tapos na at sobrang payat. Nung bata pa ako, payat din ako. Kinainom mo Scotch. discuss. Yun yung nakikita ko dito sa TV. Tumaba. Hindi yung Scotch. Oo, pwede yung asawang mag-vlog. Parang Jason, sabi niya, Mildred Quesado. Pag may channel na po, pakisupport na lang po sa inyo. Salamat. Ayan pa yun. Kasi, Pwede talaga bumili ka ng Scotch. kala ko, pwede talaga bumili ka na ng pang-vlog. Hindi. Nagagawan ko siya. Pero ano lang, yung parang pa-bugso-bugso lang na upload niya. Kuya Rene, mag-vlog ka na rin, Kuya Rene. Para makita din namin yung ganda na... Solid ako, Aliman Vloggers, sabi ka rin. Para makita din namin yung lugar niyo. Yung kapatid ko. Kala ko para makita natin kung sino ba si Kuya rin. Hindi, yung lugar. Kahit siya. Yung lugar, maganda. Pag sa ibang lugar siguro. Yung kapatid ko, pangarap niya makapunta, Saan niya yun si Sino? Ano? Star. Bohol? Yan, Bohol. Puti ikaw. Sabi ko, ang pangarap ko talaga mapunta Batanes. Yung kapatid ko, sabi niya pag nagkapera daw siya, Bohol talaga. Bohol. Gusto niya. Kay Franstar, pwede pumunta doon. Pero ganda talaga din ng Bohol. Kasi si Franstar, doon, yung Torres, Tour guide. tour guide. Tour guide. Maganda din daw doon. Yung mga ka-Franstar, nakita na ako na Alamid. Striker, Warren Jason. Mag-vlog ka na, Kuya Rene. Pero maganda talaga lugar nila. Dinan mo si Bebe bukas ng Ano? yung sinabi ni Mr. Tony. Tandaan mo. Tandaan mo. Yung yung parang dami ba yan? Tandaan mo. O dapat na lang kasi vlogger. Well, vlogger ka na rin. Naman parang Jason, para dalawa na kayo. I-try natin kung kaso nag-iisip pa ako kung ano ba yung pinakang nickname niya sa ano. Sige nga, subukan mo nga, intro ka nga. Siyempre, vlogger, mag-intro. Sige nga, ano yung intro mo? Magbo-vlog ka eh. Pagaling muna ako. Bakit?
nga, payat talaga yung anak ko. Ano? Masaya lang Sir Tony. kumain. Pero, nung pinanganak yan, dun sa, pinanganak yan sa Santa Ana Hospital. Laki niya. Kaya nasisaryan. Halos 4 kilos ba yun? 3.8 ata. No, 3.8 kilos. Nung nilabas siya nung asawa ko. Laki. Pinatayo nga yan nung nurse. Talagang kaya niya yung katawan niya. Nakatayo Akala niya. na nun, sa buwan. Sa kanyang grabe. Tapos nung lumaki na, makulit na. Sukat talaga si Kuya Rini. Oh. Salamat kay Arini. Maraming salamat. Buti nga di nagba-brown out. Dati umulan-ulan lang dito sa amin, brown out ka agad. Dito lang nagba-brown out, timala. Baka marinig tayo ng kasori ko, baka nanonood, bigla tayong brown out din. Amo! Taradadaradat. Dadadadad. Turut-turut. Rolando Victolero. Hello po. Rolando. Sir, hello po. 9 viewers. Lalong lumakas pa yung ulan ah. Lalong lumakas yung ulan. Grabe ulan na to talaga. Grabe. Oh, magdamag na, maghapon pa. Ano kayang mayroon na naman? Bukas mamaya nga, ito yung van. Ilagay ko dyan sa garahe, baka abutin na naman yung tambutso. Siyempre sa timpahaway din, sabi ni Kuya Rini. Panahon. Magabi. Lakas ng ulan. Yan may basketball. Boring pag umuulan. Isa lang yan bubuksan. Lag na ba? Di mo? Ay! Tamang sinutukan lang. Up!
Di na nag-vlog si Kasinggil. Tinamad. Tinamad si Kasinggil. Di na nag-upload. Busy. Nagugupit. Ay, saka ano, may trabaho na yun. Nag-umpisa siya ngayon. Nag-umpisa. Sa Eriga. Kasi pumunta dito sa akin. Nang hiram ng ano. Akin kanina umaga. Eriga. Trabaho niya. Your life. Babay ka na. Ayan na. Ano po yun? Mag-end up po ako kasi humina na po yung signal natin. At yun po muli, maraming salamat po sa lahat na nag-tuning at sa lahat na naniniwala sa akin at nanonood sa vlog ko. Maraming salamat po at sa lahat na hindi nag-skip ng patalastas. Sa pag hindi nyo pag-skip ng patalastas ay malaking tulong na po yun sa akin at sa kanya. Kasi yun, alam nyo na yun, hindi ko na ulitin. Muli, bye-bye. Di ko alam kung may ginawa sila doon ngayon kasi di ako nakapunta. Pasensya na ako yan. Wala kasi sa Papahinto-hinto kasi minsan tulad nga nung nakaraan. Yan po, ingat po kayo palagi sa mga sponsor, mga viewers. Hello viewers. Bye-bye. Ano ba yun? Ano ba yun? Ito na.